Hindi magpalingkang ang House Prosecution Panel sa mga scare tactics kag tuyo nga pagpamahog sa mga prosecutors nga nagaduso sa impeachment trial batok kay Sara Duterte. Senator Visong Bomboradyo kay House Prosecution Panel spokesperson Representative Zia Alonto Adjong yagin pahayag nga pabilin sila nga nakasentro sa ilang mandato kag sa pagduso sa accountability kaangod sa impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Suno kay Adjong hindi sila maapektuhan sa anuman nga intimidasyon. Dugang niya wala sa lugar ang pagpamahog bangod ginapalala lamang sini ang culture of impunity kung sa dini hindi mapasabat sa lahi ang mga opisyal sa gobyerno bisan pa nga dakong ilasala o kun krimen nga nahimo. Pag ito po ay kasangga mo po ang katotohanan, wala ho kayong dapat ikatakot, no? At ito pong mga scare tactic na ito yung sinasabi nating nag-a-add o nare-reinforce nila yung culture of impunity. Hindi ho naman natin po pwedeng maging suportahan or maging kultura na sa buong Pilipinas, no, sa ating taong bayan yung sinasabi nating walang pananagutan or yung impunity. Si Representative Zia Alonto Adjong